Welcome to another exciting and enriching day of learning. Today, we are about to embark on a captivating journey into the fascinating world of biological science as we dive into Lead Reviewer. 10 item questions, said 6B. Prepare to learn, explore, and enjoy as we tackle concepts that will not only boost your knowledge, but also equip you for success. Before we begin, let's take a moment to prioritize your well-being. Remember to stay safe and enjoy the learning process, while embracing each moment with curiosity and enthusiasm. Let us also seek guidance from the divine as we start this educational journey. May God's grace be with us all, lighting our path towards wisdom and understanding. Thank you for choosing to learn with us on the Teach Illumaban YouTube channel. Together, let's make this session productive, insightful, and unforgettable. Commit your way to the Lord, trust also in him, and he shall bring it to pass. Psalm 37 verse 5. Where do producers obtain their energy? A. From other producers. B. From the consumers. C. From the decomposers. D. From the sun. In the next 5 seconds, select the best response from the available options. 5, 4, 3, 2, 1. The best answer is D. From the sun. Explanation of each choice. A. From other producers. This is incorrect because producers, like plants and algae, do not get their energy from other producers. Instead, they make their own energy through photosynthesis, a process powered by sunlight. B. From the consumers. This is incorrect. Consumers are organisms that feed on producers or other consumers for energy. Producers do not rely on consumers for energy, rather, the energy flow is the opposite, consumers obtain energy from producers. C. From the decomposers. This is incorrect because decomposers break down dead organic matter and recycle nutrients back into the ecosystem, but they do not supply energy directly to producers. D. From the sun. This is correct. Producers, like plants, use sunlight to perform photosynthesis, converting solar energy into chemical energy stored in glucose, which they use for growth and reproduction. This makes the sun the primary energy source for producers. A. Mula sa ibang mga producer. Ito ay hindi tama dahil ang mga producer, tulad ng mga halaman at algae, ay hindi nakakakuha ng kanilang enerhiya mula sa ibang mga producer. Sa halip, gumagawa sila ng sarili nilang enerhiya sa pamamagitan ng photosynthesis, isang prosesong pinapagana ng sikat ng araw. B. Mula sa mga mamimili. Ito ay hindi tama. Ang mga mamimili ay mga organismo na kumakain sa mga producer o iba pang mga mamimili para sa enerhiya. Ang mga producer ay hindi umaasa sa mga mamimili para sa enerhiya, sa halip, ang daloy ng enerhiya ay kabaligtaran, nakukuha ng mga mamimili ang enerhiya mula sa mga producer. Simula sa mga nabubulok. Ito ay hindi tama dahil ang mga nabubulok ay sinisira ang mga patay na organikong bagay at nagre-recycle ng mga sustansya pabalik sa ecosystem, ngunit hindi sila direktang nagbibigay ng enerhiya sa mga producer. D. Mula sa araw. Ito ay tama. Ang mga producer, tulad ng mga halaman, ay gumagamit ng sikat ng araw upang magsagawa ng photosynthesis na nagko-convert ng solar energy sa kemikal na enerhiya na nakaimbak sa glucose na ginagamit nila para sa paglaki at pagpaparami. Ginagawa nitong pangunahing mapagkukunan ng enerhiya ang araw para sa mga producer. Why do you experience not seeing things clearly for some seconds when you enter suddenly a well-lighted room after coming from a dark room? A. The pupils are not adapted to the dark. B. The eyes are adapted to the light only. C. The pupils are not dilated yet. D. Light had caused temporary blindness. In the next 5 seconds, select the best response from the available options. 5, 4, 3, 2, 1. The best answer is C. The pupils are not dilated yet. Explanation of each choice. A. The pupils are not adapted to the dark. This is incorrect because in this scenario, you are moving from a dark room to a well-lit room, so your pupils have already been adapted to the dark.
It's not about being unadapted to the dark but about adjusting to the sudden brightness. B. The eyes are adapted to the light only. This is incorrect because if the eyes were only adapted to the light, you wouldn't have trouble seeing when moving from darkness to brightness. The transition causes temporary difficulty due to the change in light levels, not a permanent adaptation to light. C. The pupils are not dilated yet. This is the correct answer. When you move from a dark room to a bright room, your pupils, which were dilated to allow more light in the dark, need time to constrict and adjust to the increased light. Until this adjustment happens, your vision may be blurry or uncomfortable. D. Light had caused temporary blindness. This is incorrect because the phenomenon isn't true blindness. It's simply a temporary adjustment period as the pupils constrict in response to the sudden increase in light. A. The pupils are not adapted to the dark. Ito ay hindi tama dahil sa sitwasyong ito, ikaw ay lumilipat mula sa isang madilim na silid patungo sa isang maliwanag na silid, kaya ang iyong mga mag-aaral ay naangkop na sa dilim. Ito ay hindi tungkol sa pagiging unadapted sa dilim, ngunit tungkol sa pagsasaayos sa biglaang liwanag. B. Ang mga mata ay iniangkop lamang sa liwanag. Ito ay hindi tama dahil kung ang mga mata ay iniangkop lamang sa liwanag, hindi ka mahihirapang makakita kapag lumilipat mula sa dilim patungo sa liwanag. Ang paglipat ay nagdudulot ng pansamantalang kahirapan dahil sa pagbabago sa mga antas ng liwanag, hindi isang permanenteng pagbagay sa liwanag. C. The pupils are not dilated yet. Ito ang tamang sagot. Kapag lumipat ka mula sa isang madilim na silid patungo sa isang maliwanag na silid, ang iyong mga mag-aaral, na dilat upang bigyang daan ang higit na liwanag sa dilim, ay nangangailangan ng oras upang masikip at mag-adjust sa tumaas na liwanag. Hanggang sa mangyari ang pagsasaayos na ito, maaaring malabo o hindi komportable ang iyong paningin. D. Ang liwanag ay naging sanhi ng pansamantalang pagkabulag. Ito ay hindi tama dahil ang phenomenon ay hindi tunay na pagkabulag. Ito ay pansamantalang panahon ng pagsasaayos habang ang mga mag-aaral ay humihigpit bilang tugon sa biglaang pagtaas ng liwanag. What term is used to describe the ability to maintain a constant internal environment? A. Metabolism. B. Growth and development. C. Homeostasis. D. Thermoregulation. In the next 5 seconds, select the best response from the available options. 5, 4, 3, 2, 1. The correct answer is C. Homeostasis. Explanation of each choice. A. Metabolism. This refers to all the chemical reactions that occur within a living organism to maintain life, such as breaking down nutrients for energy. While metabolism is essential for maintaining internal conditions, it does not specifically refer to maintaining a constant internal environment. B. Growth and development. This refers to the processes by which organisms increase in size and complexity over time. While important, it is not related to the maintenance of a stable internal environment. C. Homeostasis. This is the correct answer. Homeostasis is the process by which living organisms regulate their internal environment to maintain a stable, constant condition, such as body temperature, pH levels, and glucose concentration, regardless of external changes. D. Thermoregulation. This refers specifically to the regulation of body temperature, which is one aspect of homeostasis. While thermoregulation helps maintain internal conditions, homeostasis covers a broader range of internal processes. A. Metabolismo. Ito ay tumutukoy sa lahat ng mga kemikal na reaksyon na nangyayari sa loob ng isang buhay na organismo upang mapanatili ang buhay, tulad ng pagsira ng mga sustansya para sa enerhiya. Habang ang metabolismo ay mahalaga para sa pagpapanatili ng mga panloob na kondisyon, hindi ito partikular na tumutukoy sa pagpapanatili ng isang palaging panloob na kapaligiran. B. Paglago at pag-unlad. Ito ay tumutukoy sa mga proseso kung saan ang mga organismo ay lumalaki sa laki at komplikado sa paglipas ng panahon. Bagamat mahalaga, hindi ito nauugnay sa pagpapanatili ng isang matatag na panloob na kapaligiran. C. Homeostasis. Ito ang tamang sagot. Ang homeostasis ay ang proseso kung saan kinokontrol ng mga buhay na organismo ang kanilang panloob na kapaligiran upang mapanatili ang isang matatag, pare-parehong kondisyon, tulad ng temperatura ng katawan, mga antas ng pH, at konsentrasyon ng glucose, anuman ang mga panlabas na pagbabago. D. Thermoregulation. Ito ay partikular na tumutukoy sa regulasyon ng temperatura ng katawan na isang aspeto ng homeostasis. Habang nakakatulong ang thermoregulation na mapanatili ang mga panloob na kondisyon, ang homeostasis ay sumasaklaw sa isang mas malawak na hanay ng mga panloob na proseso.
What is the most common cause of cardiovascular disease? A. Fatty deposits in the arteries. B. Inadequate supply of red blood cells. C. Lack of sodium in the diet. D. Increased heartbeat. In the next 5 seconds, select the best response from the available options. 5, 4, 3, 2, 1. The correct answer is A. Fatty deposits in the arteries. Explanation of each choice. A. Fatty deposits in the arteries. This is the correct answer. Fatty deposits, also known as plaque, build up in the arteries over time in a condition called atherosclerosis. These deposits restrict blood flow and can lead to cardiovascular diseases such as heart attacks and strokes. B. Inadequate supply of red blood cells. This refers to anemia, which can affect oxygen transport but is not the most common cause of cardiovascular disease. Anemia impacts the blood's ability to carry oxygen, but it doesn't directly cause the cardiovascular problems that are typically linked to artery blockage. C. Lack of sodium in the diet. While sodium levels do affect blood pressure, low sodium is not a common cause of cardiovascular disease. In fact, high sodium intake is more often associated with increased blood pressure and cardiovascular risk. The increased heartbeat, a fast heart rate, tachycardia, can be a symptom of various conditions, but it is not the most common cause of cardiovascular disease. It can result from an underlying issue, but fatty deposits in the arteries are a more direct cause of heart disease. A. Mga matabang deposito sa mga ugat. Ito ang tamang sagot. Ang mga matabang deposito, na kilala rin bilang plaka, ay namumuo sa mga arterya sa paglipas ng panahon sa isang kondisyon na tinatawag na atherosclerosis. Pinipigilan ng mga deposito na ito ang daloy ng dugo at maaaring humantong sa mga sakit sa cardiovascular tulad ng mga atake sa puso at mga stroke. B. Hindi sapat na supply ng mga pulang selula ng dugo. Ito ay tumutukoy sa anemia na maaaring makaapekto sa transportasyon ng oxygen ngunit hindi ito ang pinakakaraniwang sanhi ng cardiovascular disease. Ang anemia ay nakakaapekto sa kakayahan ng dugo na magdala ng oxygen, ngunit hindi ito direktang nagiging sanhi ng mga problema sa cardiovascular na karaniwang nauugnay sa pagbara ng arterya. C. Kakulangan ng sodium sa dieta. Bagamat ang mga antas ng sodium ay nakakaapekto sa presyon ng dugo, ang mababang sodium ay hindi karaniwang sanhi ng cardiovascular disease. Sa katunayan, ang mataas na paggamit ng sodium ay mas madalas na nauugnay sa pagtaas ng presyon ng dugo at panganib sa cardiovascular. Di tumaas na tibok ng puso. Ang mabilis na tibok ng puso, tachycardia, ay maaaring sintomas ng iba't ibang kondisyon, ngunit hindi ito ang pinakakaraniwang sanhi ng cardiovascular disease. Maaari itong magresulta mula sa isang pinagbabatayan na issue, ngunit ang mga matabang deposito sa mga arterya ay isang mas direktang sanhi ng sakit sa puso. Which is the smallest unit of life that can survive and reproduce on its own? A. Cell. B. Organ. C. Tissues. D. Population. In the next 5 seconds, select the best response from the available options. 5, 4, 3, 2, 1. The correct answer is A. Cell. Explanation of each choice. A. Cell. This is the correct answer. The cell is the smallest unit of life that can survive, grow, and reproduce independently. It is the basic building block of all living organisms, capable of performing all necessary life functions, such as metabolism, growth, and reproduction. B. Organ. An organ is a group of tissues working together to perform specific functions, but it cannot survive or reproduce on its own. It depends on the overall organism to function properly. C. Tissues. Tissues are groups of similar cells that perform a specific function. While tissues are essential for the body's functions, they cannot survive or reproduce on their own without being part of a larger organism. D. Population. A population refers to a group of organisms of the same species living in a particular area. It is not a unit of life, but rather a collective term for multiple organisms. Only individual cells can survive and reproduce independently, not populations. A. Cell. Ito ang tamang sagot. Ang cell ay ang pinakamaliit na unit ng buhay na maaaring mabuhay, lumago, at magparami ng nakapag-iisa. Ito ang pangunahing blok ng gusali ng lahat ng nabubuhay na organismo na may kakayahang magsagawa ng lahat ng kinakailangang mga tungkulin sa buhay, tulad ng metabolismo, paglaki, at pagpaparami.
B. Organ. Ang organ ay isang grupo ng mga tisyo na nagtutulungan upang maisagawa ang mga partikular na function, ngunit hindi ito makakaligtas o makakapagparami ng mag-isa. Depende ito sa pangkalahatang organismo upang gumana ng maayos. C. Tissues. Ang mga tisyo ay mga grupo ng magkatulad na mga cell na gumaganap ng isang partikular na function. Habang ang mga tisyo ay mahalaga para sa mga paggana ng katawan, hindi sila maaaring mabuhay o magparami ng mag-isa nang hindi bahagi ng isang mas malaking organismo. D. Populasyon. Ang populasyon ay tumutukoy sa isang pangkat ng mga organismo ng parehong species na naninirahan sa isang partikular na lugar. Ito ay hindi isang unit ng buhay, ngunit sa halip ay isang kolektibong termino para sa maraming mga organismo. Ang mga individual na selula lamang ang maaaring mabuhay at magparami ng nakapag-iisa, hindi mga populasyon. Which region of a vertebrate forebrain is considered with the neutral endocrine control of visceral activities? A. Cerebellum. B. Thalamus. C. Hypothalamus. D. Pituitary. In the next 5 seconds, select the best response from the available options. 5, 4, 3, 2, 1. The correct answer is C. Hypothalamus. Explanation of each choice. A cerebellum, this part of the brain is responsible for coordination, balance, and fine motor control, but it is not involved in the neural endocrine control of visceral activities. B. Thalamus, the thalamus acts as a relay station for sensory information going to the cerebral cortex. While important in processing sensory input, it does not directly regulate visceral functions or endocrine control. C. Hypothalamus, this is the correct answer. The hypothalamus plays a crucial role in the regulation of visceral activities such as hunger, thirst, temperature control, and the autonomic nervous system. It also controls the endocrine system by influencing the pituitary gland, making it central to neural endocrine interactions. The pituitary, while the pituitary gland is known as the master gland of the endocrine system, it is controlled by the hypothalamus. The pituitary releases hormones but does not itself coordinate the neural endocrine control of visceral activities. A. Cerebellum, ang bahaging ito ng utak ay responsable para sa koordinasyon, balanse, at kontrol ng pinong motor, ngunit hindi ito kasangkot sa kontrol ng neural endocrine ng mga aktibidad ng visceral. B. Thalamus, ang thalamus ay gumaganap bilang isang relay station para sa pandaman na impormasyon na papunta sa cerebral cortex. Bagamat mahalaga sa pagproseso ng sensory input, hindi nito direktang kinokontrol ang mga visceral function o endocrine control. C. Hypothalamus, ito ang tamang sagot. Ang hypothalamus ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa regulasyon ng visceral na mga aktibidad tulad ng gutom, uhaw, temperatura control, at ang autonomic nervous system. Kinokontrol din nito ang endocrine system sa pamamagitan ng pag-impluwensya sa pituitary gland, na ginagawa itong sentro sa mga interaksyon ng neural endocrine. D. Pituitary, habang ang pituitary gland ay kilala bilang master gland ng endocrine system, ito ay kinokontrol ng hypothalamus. Ang pituitary ay naglalabas ng mga hormone ngunit hindi mismo nagkoordina sa neural endocrine na kontrol ng mga aktibidad ng visceral. Which of the following is the building block carbohydrate? A. Amino acid. B. Nucleotide. C. Fatty acid. D. Monosaccharide. In the next 5 seconds, select the best response from the available options. 5, 4, 3, 2, 1. The correct answer is D. Monosaccharide. Explanation of each choice. A. Amino acid, this is incorrect. Amino acids are the building blocks of proteins, not carbohydrates. B. Nucleotide, this is incorrect. Nucleotides are the building blocks of nucleic acids, such as DNA and RNA, not carbohydrates. C. Fatty acid, this is incorrect. Fatty acids are the building blocks of lipids, fats, not carbohydrates. D. Monosaccharide, this is the correct answer. Monosaccharides are the simplest form of carbohydrates and serve as the building blocks for more complex carbohydrates like the saccharides, e.g., sucrose, and polysaccharides, e.g., starch, cellulose. Glucose, fructose, and galactose are common examples of monosaccharides. A. Amino acid, ito ay hindi tama. Ang mga amino acid ay ang mga block ng gusali ng mga protina, hindi carbohydrates.
B. Nucleotide, ito ay hindi tama. Ang mga nucleotide ay ang mga block ng gusali ng mga nucleic acid, tulad ng DNA at RNA, hindi carbohydrates. C. Fatty acid, ito ay hindi tama. Ang mga fatty acid ay ang bumubuo ng mga lipid, taba, hindi carbohydrates. D. Monosaccharide, ito ang tamang sagot. Ang monosaccharides ay ang pinakasimpleng anyo ng carbohydrates at nagsisilbing building blocks para sa mas komplikadong carbohydrates tulad ng disaccharides, sucrose, at polysaccharides, starch, cellulose. Ang glucose, fructose, at galactose ay karaniwang mga halimbawa ng monosaccharides. Why it is necessary men have more red blood cells per cubic millimeter of blood than women? A. Man does strenuous activities and need more energy. B. They have bigger physique and need more blood. C. Man waste more blood cells and need extra. D. They are more prone to anemia disorders. In the next 5 seconds, select the best response from the available options. 5, 4, 3, 2, 1. The correct answer is B. They have a bigger physique and need more blood. Explanation of each choice. A. Men do strenuous activities and need more energy. While it's true that men may engage in more strenuous physical activities on average, the primary reason for the difference in red blood cell count is not solely due to activity levels. The body's demand for oxygen, which red blood cells deliver, is related to size and muscle mass rather than just energy expenditure. B. They have a bigger physique and need more blood. This is the correct answer. Men generally have larger body sizes and more muscle mass than women, which requires a higher volume of red blood cells to transport oxygen efficiently to tissues. The larger muscle mass demands more oxygen for metabolism, necessitating a greater number of red blood cells. C. Men waste more blood cells and need extra. This is incorrect. There is no significant evidence to suggest that men waste more red blood cells than women. The production of red blood cells is a regulated process, and both sexes have mechanisms to maintain healthy levels. D. They are more prone to anemia disorders. This is incorrect. In general, women are more prone to certain types of anemia, particularly due to menstruation and pregnancy, which can lead to lower iron levels. While men can also develop anemia, it is not a reason for having more red blood cells. Thus, the primary reason men have a higher red blood cell count is related to their larger body size and muscle mass, which increases the demand for oxygen transport. Ang mga lalaki ay gumagawa ng mabibigat na aktibidad at nangangailangan ng mas maraming enerhiya, bagamat totoo na ang mga lalaki ay maaaring gumawa ng mas mabigat na pisikal na aktibidad sa karaniwan, ang pangunahing dahilan para sa pagkakaiba sa bilang ng pulang selula ng dugo ay hindi lamang dahil sa mga antas ng aktibidad. Ang pangangailangan ng katawan para sa oxygen na inihahatid ng mga pulang selula ng dugo ay nauugnay sa laki at mass ng kalamnan kaysa sa paggasta ng enerhiya lamang. B. Mas malaki ang pangangatawan nila at kailangan pa ng dugo, ito ang tamang sagot. Ang mga lalaki sa pangkalahatan ay may mas malalaking sukat ng katawan at mas maraming kalamnan kaysa sa mga babae na nangangailangan ng mas mataas na dami ng mga pulang selula ng dugo upang maihatid ang oxygen ng mahusay sa mga tissue. Ang mas malaking masa ng kalamnan ay nangangailangan ng mas maraming oxygen para sa metabolismo na nangangailangan ng mas malaking bilang ng mga pulang selula ng dugo. Ang mga lalaki ay nag-aaksaya ng mas maraming selula ng dugo at nangangailangan ng karagdagang, ito ay mali. Walang makabuluhang ebidensya na nagmumungkahi na ang mga lalaki ay nag-aaksaya ng mas maraming pulang selula ng dugo kaysa sa mga babae. Ang produksyon ng mga pulang selula ng dugo ay isang regulated na proseso, at ang parehong kasarian ay may mga mekanismo upang mapanatili ang malusog na antas. Di sila ay mas madaling kapitan ng anemia disorder, ito ay hindi tama. Sa pangkalahatan, ang mga babae ay mas madaling kapitan ng ilang uri ng anemia, lalo na dahil sa regla at pagbubuntis, na maaaring humantong sa mas mababang antas ng bakal. Habang ang mga lalaki ay maaari ding magkaroon ng anemia, hindi ito dahilan para magkaroon ng mas maraming pulang selula ng dugo. Kaya, ang pangunahing dahilan kung bakit ang mga lalaki ay may mas mataas na bilang ng pulang selula ng dugo ay nauugnay sa kanilang mas malaking sukat ng katawan at mass ng kalamnan na nagpapataas ng pangangailangan para sa transportasyon ng oxygen. Which of the following is the building block of protein? A. Amino acid. B. Nucleotide. C. Fatty acid. D. Monosaccharide.
In the next 5 seconds, select the best response from the available options. 5, 4, 3, 2, 1. The correct answer is A. Amino acid. Explanation of each choice. A. Amino acid, this is the correct answer. Amino acids are the building blocks of proteins. They link together through peptide bonds to form polypeptides and ultimately proteins, which play critical roles in various biological processes. B. Nucleotide, this is incorrect. Nucleotides are the building blocks of nucleic acids, such as DNA and RNA, not proteins. C. Fatty acid, this is incorrect. Fatty acids are the building blocks of lipids, fats, not proteins. D. Monosaccharide, this is incorrect. Monosaccharides are the building blocks of carbohydrates, not proteins. In summary, amino acids are essential for protein synthesis and function, making them the correct choice. A. Amino acid, ito ang tamang sagot. Ang mga amino acid ay ang mga blok ng gusali ng mga protina. Nag-uugnay ang mga ito sa pamamagitan ng mga peptide bond upang bumuo ng mga polypeptide at sa huli ay mga protina na gumaganap ng mga kritikal na tungkulin sa iba't ibang biological na proseso. B. Nucleotide, ito ay hindi tama. Ang mga nucleotide ay ang mga blok ng pagbuo ng mga nucleic acid tulad ng DNA at RNA, hindi mga protina. C. Fatty acid, ito ay hindi tama. Ang mga fatty acid ay ang mga blok ng pagbuo ng mga lipid, taba, hindi mga protina. D. Monosaccharide, ito ay hindi tama. Ang mga monosaccharides ay ang mga blok ng gusali ng carbohydrates, hindi mga protina. Sa buod, ang mga amino acid ay mahalaga para sa synthesis at function ng protina na ginagawa itong tamang pagpipilian. Where does protein synthesis take place? A. Ribosomes. B. Lysosomes. C. Endoplasmic reticulum. D. Golgi bodies. In the next 5 seconds, select the best response from the available options. 5, 4, 3, 2, 1. The correct answer is A. Ribosomes. Explanation of each choice. A. Ribosomes, this is the correct answer. Ribosomes are the cellular structures where protein synthesis occurs. They translate messenger RNA, mRNA, into polypeptide chains, which then fold into functional proteins. B. Lysosomes, this is incorrect. Lysosomes are organelles that contain digestive enzymes for breaking down waste materials and cellular debris. They are not involved in protein synthesis. C. Endoplasmic reticulum, this is partially correct because the rough endoplasmic reticulum, RER, is associated with ribosomes and plays a role in the synthesis and processing of proteins. However, the actual synthesis of proteins occurs at the ribosomes themselves, which can be free in the cytoplasm or attached to the RER. D. Golgi bodies, this is incorrect. Golgi bodies, or the Golgi apparatus, are involved in the modification, sorting, and packaging of proteins for secretion or delivery to other organelles. They do not synthesize proteins. In summary, while the endoplasmic reticulum aids in the processing of proteins, the primary site of protein synthesis is the ribosome. A. Ribosomes, ito ang tamang sagot. Ang mga ribosome ay ang mga cellular na istruktura kung saan nangyayari ang synthesis ng protina. Isinasali nila ang messenger RNA, mRNA, sa mga polypeptide chain na pagkatapos ay natitiklop sa mga functional na protina. B. Lysosomes, ito ay hindi tama. Ang mga lysosome ay mga organelle na naglalaman ng digestive enzymes para sa pagsira ng mga basurang materyales at cellular debris. Hindi sila kasangkot sa synthesis ng protina. Si endoplasmic reticulum, ito ay bahagyang tama dahil ang rough endoplasmic reticulum, RER, ay nauugnay sa mga ribosome at gumaganap ng isang papel sa synthesis at pagproseso ng mga protina. Gayunpaman, ang aktual na synthesis ng mga protina ay nangyayari sa mga ribosome mismo na maaaring libre sa cytoplasm o nakakabit sa RER. D. Golgi body, ito ay hindi tama. Ang mga katawan ng Golgi o ang Golgi apparatus ay kasangkot sa pagbabago, pag-uuri, at pagpapakete ng mga protina para sa pagtatago o paghahatid sa ibang mga organelle. Hindi nila synthesize ang mga protina. Sa buod, habang ang endoplasmic reticulum ay tumutulong sa pagproseso ng mga protina, ang pangunahing lugar ng synthesis ng protina ay ang ribosome.
I can do all things through Christ who strengthens me. Philippians 4 verse 13. I hope you enjoyed and learned something new from our topic on biological science. Lead reviewer. If you learned something from this video, please give this video a thumbs up. Don't forget to share this video with your friends. If you have comments, questions, or suggestions, you can leave a message in the comment section below. Thank you very much for watching my videos. Hoping that we meet again in my next video, and God bless you always. It is the Teacher Lumaban YouTube channel.